Mapagpalang araw muli sa ating lahat para po sa ikatlong markahan. Narito pong muli, ginang Grace para sa Filipino Baitang Walo. Atin ang simula ng pagtalakay ng sangkap ng pagsusuri ng mga babasahin. Ang layunin natin sa araling ito ay na ihahambing ang tekstong binasa sa iba pang teksto batay sa paksa, layon, tono, pananaw, paraan ng pagkakasulat, pagbuo ng salita, pagbuo ng talata o pangungusap. Unang sangkap sa pagsusuri ng mga babasahin ay ang tono. Ito'y tumutukoy sa saloobin ng may akda sa paksang kanyang isinulat. Ito ay maaaring mapagbiro, masaya o malungkot. Narito ang ilan sa mga halimbawa Suriin natin ang unang halimbawa. Palagi kong kinakantahan ang aking kapatid. Palagi na siyang malungkot simula ng ako'y ilibing. Isang buwan na ang nakakaraan. Pagpanaw, ito ay isang halimbawa ng babasahing popular na dagli. Kung inyong mapapansin, ang tono ng pahayag ng kwento ay malungkot at yung iba naman nakakakilabot dahil parang nagkukwento ang patay na. Sunod naman na halimbawa ay mula sa comics. Tingnan natin at pakinggan ang kanilang usapan. Tingnan mo yan. Dahil sa broadband at ilan pang mga gamit, madalas nating makikita, makakausap na ang ating mga kamag-anak sa malalayong lugar. Kaya lang eh, nawala na rin yung pangangailangan nating lumabas ng bahay at pisikal na makapag-interact sa ibang tao. Ang patintero ay naging Ragnarok. Ang lunch meeting ay naging video conference. Ang paglalibrary naging Google at Wikipedia. Shopping tayo? Ikaw naman, pwede namang gawing online yan eh. Yan, kung mapapansin niyo sa pagsusuri ng tono sa comics, ipinapakita o pinapahiyag na mayroong impormasyon silang naisipahatid na mayroong nalulungkot, mayroong namang natutuwa. Ayan, nakuha na ninyo kung paano ang pagsusuri ng sangkap sa tono. Pangalawa ay ang layon. Ito ay maaaring manghikayat, mangimpluensya, mangaral, magtanggol, mangaliw at manlibang. Ayan, nakuha na ninyo kung paano ang pagsusuri ng sangkap sa tono. Pangalawa ay ang layon. Ito ay maaaring manghikayat, mangimpluensya, mangaral, magtanggol, mangaliw at manlibang. Narito naman ang halimbawa ng layon. Halimbawa na lamang sa Yes Magazine. Ang Yaz yes Magazine ay may layuning pagpapakita ng nakaw atensyon ng mga larawan at nagbibigay impormasyon sa mga sikat na artista. Sumunod ay ang Cosmopolitan Magazine. Ito din naman ay magazine ng pangkababaihan na ang mga artikulo ay nagsisilbing gabay sa pinakamainit na isyong pangkalusugan at pangkagandahan. Gayun din naman sa mga magazine na entrepreneur, na ang layunin ay para naman sa may mga negosyo o sa mga nais na magtayo ng negosyo. Ang Liwayway Magazine naman ay unang nakilala bilang photo news. Naglalaman naman ito ng mga kwentong nobela, tula, salaysayin, at dahil dito higit pang lumawak ang kamalayan ng mga Pilipino noon hanggang ngayon. Ang susunod na sangkap ng pagsusuri ay ang paksa. Ang paksa naman ay tumutukoy sa kabuang idea, kaisipan o nilalaman nito. Ibig sabihin sa ilan sa mga popular na babasahin, partikular kung ano ang kanilang pangunahing binibigyang toon o pansin. Halimbawa, sa comics, alam nating na ang mga ideya kaisipan na naisipahatid ng comics ay pagkukwento. Sa magazine naman, mga artikulo sa mga partikular na isyong pangkalusugan, pangkababaihan o pangkalalakihan. At tabloid naman ay patungkol sa mga pang-araw-araw na pangyayaring nagaganap sa loob at labas ng bansa. At syempre, naririyan din ang dagli na nagbibigay aliw o saya sa mga kwentong hindi pangkaraniw. Ang sumunod na sangkap sa pagsusuri ay ang pananaw o sa Ingles, point of view. Ito na may nangangahulugan ng paraan ng pagsasalang-alang o pagsusuri sa isang bagay, suliranin o pangyayari. Gayon din, halimbawa sa good housekeeping, kung ating mapapansin typical na binibigyang pansin dito ang pagiging abalang ina. Na sa kabila ng pagiging abalang ina, mayroong mga usapin na nagbibigay o tumutulong sa pagiging mabuting ina sa pamagitan ng magazine ito. Siyempre, hindi rin maaalis ang mga pahayagan, partikular na ang tabloid. Dahil dito, mas nagiging bukas ang mga usapin lalong-lalo na sa pangkalahatan o mas nakararaming usapin ng pangmasa. Ang sumunod na sangkap sa pagsusuri ay ang pagbuo ng salita. Dito naman ay tumutukoy sa mga salitang pinili ng may akda. Maaaring pang-araw-araw na salitang matalinghaga o malalim na mauunawaan ng mga mambabasa. Partikular ang ilang mga halimbawang aking ibabahagi. Naririyan ang pagkaing espiritual, kwento sa Biblia at mga panitikang Pilipino. Mapapansin na sa una sa pagkaing espiritual, ang binabanggit dito ay ang tungkol sa ating usaping pananampalataya. Narito ang halimbawa. Mula sa Biblia, mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo mula sa 1 Thessalonica 5 16, hanggang 18 Ang susunod at ang panghuli ay ang pagbuo ng pangungusap o talata. Ito naman ay tumutukoy sa paraan na ginagamit ng may akda sa pagbuo ng pangungusap o talata. Dito kinakailangan timbang ba ang gamit ng pangungusap? Napagsasama-sama ba mga pangungusap na may isang kaisipan? Hindi ba lumalayo sa pinag-uusapan? Yang mga yan ay madalas na makikita natin sa pagbuo ng ilan sa mga tabloid, magazine at ilan pang mga babasahing popular. Ngayon, alam na natin ang sangkap ng pagsusuri ng mga babasahing popular. Ulitin natin. Paksa, layon, tono, pananaw, pagbuo ng salita, pagbuo ng talata, at pangungusap. Muli, maraming salamat sa inyo. Ako po si Ginang Gracia ko para sa Filipino Baitang Walo.